From our previous video, ay ginaid po namin kayo in 3 simple steps on how you can apply for your DTI. Ngayon, kung na-secure nyo na po ang inyong DTI, the next step naman po na gagawin natin is to secure your BIR. So don't worry because in this video, tutulungan po namin kayo on how you can apply for your BIR. Let's go! Before po tayo mag-proceed sa process on how you can apply for your BIR, explain po muna natin kung bakit ba kailangan yung mga government documents katulad ng DTI at ng BIR para makapag-start ka pong makapag-sell here in Benta. So ang DTI mo po ang nagpo-prove na legit ang business name mo. Pero ang BIR, ito naman po ang magpapalegal sa operations mo as a seller. Kailangan nyo po ito para maging tax compliant, makapag-issue ng official receipts, at makapag-sell po kayo sa mga platforms gaya ng Orange App, Blue App, at ng Clock App. Kasi, take note po, required ang BIR at ang DTI sa mga platforms na ito. Kung wala po ito, pwede po kayong ma-restrict or hindi po kayo makapag-start magbenta. So, if you want your business to be legal, trusted, and pang long-term, kailangan po talaga ang mga government documents na ito. Now, to proceed for the process of applying your BIR, make sure po muna na meron kayo ng mga requirements na ito, tulad na lamang ng 2 copies of your fill-out BIR Form 1901 together with your DTI certificate at valid ID. Make sure din po na meron kayong photocopy ng inyong DTI certificate at valid ID. Now, for the process, step 1, since may DTI ka naman na po, mag-proceed ka na sa pagpunta sa iyong BIR Revenue District Office or RDO. And pagdating po sa BIR, magtanong po kayo sa customer service kung ano ang assigned RDO mo based sa location mo. And then, kumuha po kayo ng queue number sa counter at habang naghihintay, siguraduhin mo pong ready ang requirements mo, especially yung BIR Form 1901, DTI at valid ID. Next, kapag tinawag na ang number mo, pumunta po kayo agad sa assigned officer. And then, isubmit ang 2 copies ng BIR Form 1901 together with your DTI certificate at valid ID. And then, pipili po kayo ngayon ng tax type. So, as a beginner, ito po ang tip namin sa inyo. Pwede nyo pong piliin ang 8% tax rate para mas simple ang computation. And then, for the next step, magbabayad po kayo sa BIR printed invoice which is required para makapag-proceed. For the final step, ay hintayin nyo lang pong ma-process ang inyong Certificate of Registration or yung COR. What if busy, walang time para mag-process itong BIR and you have the budget naman po, we have an accounting firm partner na pwede pong mag-process ng BIR ninyo. So, if you want to avail this service, just inform us po, or if may kausap naman na po kayong agent, inform them. And that's it. Gaya po ng sabi ko last time, kung gusto nyo po munang i-explore at mas matutunan pa muna si Benta habang inaayos nyo ang inyong mga government documents, you can join first our free daily webinar. Click nyo lang po yung link na nasa caption sa itaas, to reserve your slot.